Isang mapagpalang araw po ang sumainyo, Kuya Bari. Ako po si Modesto, isang masugid na taga-subaybay ng inyong mga istorya dito sa inyong channel. Nais ko lang pong ibahagi ang karanasan ko noong aking kasibulan. Nangyari ito noong taong 1990. Nang mga panahong iyon ay sikat ka kung may magara kang sasakyan. Ang mga kaibigan kong sina Nick, Gary at Roland ay hindi nagpapahuli sa nauuso sa loob at labas ng aming universidad. Palibhasa, may mga kaya sa buhay ang pinagmulan ng kanilang pamilya, kaya nakukuha kaagad nila anuman ang naisin nila. Ako, Kuya Bari, na laki sa hirap, ay iginagapang ang pang-tuition ko. Mabuti na nga rin at kahit papaano po ay tinutulungan naman ako ng kapatid ko. Sa mga oras na walang-wala talaga ako, ay nag-aambagan ang tatlo kong kaibigan para naman may maipambayad ako sa aking tuition fee. At masasabi kong sila ang instrumentong ipinadala sa akin ng may kapal. Hindi naman nila ako sinisingil kapag nagkakautang ako sa kanila. Kaya naman bilang ganti sa mga utang na loob na iyon ay ako na ang gumagawa ng kanilang mga takdang aralin. Sa kanilang tatlo, Kuya Bari, si Gary ang mas may kaya. Kaisa-isang anak kasi ito ng mag-asawang negosyante. Si Gary ay medyo may pagkamayabang, pero para sa akin po ay natural lamang na ipagmayabang niya ang kung anumang bagay na nasa kanya dahil karapatan naman niya iyong ipagyabang. Si Nick naman ang kengkoy sa grupo. Lagi siya nagpapatawa at gumagawa ng kwento na akala mo ay totoo sa unang mga linyahan nito, ngunit kapag tumagal na ang kwento niya at naramdaman na niyang napapaniwala ka na niya, ay saka pa lang ito bubulong hawit sa pagtawa. Si Roland naman, Kuya Bari, yung tipong tahimik lang, pero sa kanilang tatlo, siya yung may malakas na sex appeal na nakakahatak ng pansin sa mga kababaihan. Ako naman po ay simple lamang at walang yaman. Isang araw, nagulantang ang lahat ng iparada ni Gary ang bago nitong sasakyan. Siyempre pa ay kaagad kaming lumapit sa kanya nang makalabas na ito mula roon. Napag-alaman namin na bagong bili pala ang kanyang sasakyan at nag-aya pa siyang gumala. Siyempre naman, dahil sa game na game kami sa galaan, Kuya Bari, ay kaagad na pumasok kami sa kanyang sasakyan. Doon na po ako pumwesto sa katabi niya at mabilis na nilisan namin ang pinapasukang universidad. Pinakita sa amin ni Gary ang bilis ng kotse at sabi pa niya ay saktong-sakto raw iyon sa pangkarera. Napakabilis nito dahil powered daw po yun ng 4 liters 2-cylinder engine. At kaya nitong mang-kickstart sa loob lamang ng 0 hanggang 60 kilometro sa loob lamang ng 5 segundo. Manghang-mangha naman ako dahil sa bilis nito. Habang nasa biyahe ay nag-e-enjoy naman ako sa mga tanawing nadadaanan namin. Nature lover po kasi ako, Kuya Bari. Samantalang ang tatlo ay nakatuon lamang ang pansin nila sa mga pagpapalitan nila ng kaalaman tungkol sa mga kotse. Hanggang sa nagkayayaan ang tropa na magtungo sa Bicol para doon mag-road trip. Bandang 12:00 na ng tanghali nang makarating kami sa Bicol. Sa isang malawak na palayan, huminto ang kotse ni Gary. At kaming lahat po ay lumabas para jumingil. Kanya-kanya kami ng pwesto at bigla ko na lamang nasipat ang isang lalaki na nakatayo sa di kalayuan sa amin. Nasa gitna iyon ng palayan at ramdam ko ang kakaiba niyang pagtitig. Ewan ko ba, Kuya Bari, pero pakiramdam ko, naghatid iyon ng kilabot po talaga sa akin. Nakipagtitigan kasi ako sa lalaki na nasa tansya ko po ay nasa 50 anyos na ang kanyang edad. Subalit ako na rin ang unang nagbaba ng tingin
nang narinig kong tinawag na ako ni Gary. "Modesto, kanina ka pa namin kinakausap pa. Ba't nakatulala ka lang dyan?" Tanong ni Nick na ikinalingon ko sa kanila na nasa tabi na ng kotse. Kasi sagot ko. Saka tiningnan ko muli ang direksyon ng lalaki, subalit wala na ito roon. At nang igala ko ang paningin ko ay hindi ko na nahagila pa ang taong iyon. Nang nilingon ko silang muli ay batid kong naghihintay sila sa susunod kong sasabihin. Kaya sinabi ko na lamang na nagugutom lang ako kahit hindi naman. Sa isang kainan ipinarada ni Gary ang kotse at doon na nga kami nananghalian. Sa paglingon ko sa kabilang mesa, nasipat kong muli ang lalaking nakita ko sa may gitna ng palayan. Matamang nakatitig lang ito sa amin at nararamdaman kong muli na parang may hindi maganda sa paraan ng pagtitig niya sa amin. Napatayo na lang po ako para sana lapitan siya at tanungin kung ano ba ang nais niyang sabihin. Subalit nawala na lang siya sa paningin ko nang lumipat ang tingin ko sa mga bagong dating na customer. Matapos naming kumain ay lumarga na kami. Nasa kahabaan na kami ng highway at ang lahat ay masayang sinasabayan ang tugtuging rock. Medyo mabagal na rin ang pagpapatakbo ni Gary dahil gusto naming namnamin ang kapayapaan ng paligid, maging ang maaliwalas na hangin. Nagkataon kasing walang sasakyan kaming nakakasalubong at walang mga sasakyang nakasunod po sa amin. Napakapayapa ng paligid, kaya napahinto ang usad ng sasakyan. Ewan ba namin Kuya Barry, para kasi kaming nahipnotismo sa lugar na iyon. Walang mga bahay o gusali ang nakatayo sa parte ng lugar na iyon. Tanging mga puno lamang na nagtataasan, mga mayayabong na damo at mayroon ding mga bulaklak. Bumaba kaming 4 sa kotse at naglakad-lakad papasok sa kakahuyang bahagi. Tila ba may sariling buhay ang mga paa namin nang iginiya kami papasok doon. Bumungad sa amin ang mga punong kahoy, ang ingay na nagmumula sa mga huni ng mga ibon, at sa isang iglap lamang ay dama na namin ang pagdilim ng paligid. Saka pa lang kami natauhan at kanya-kanya kami sa pagsipat sa aming mga relong pambisig. Doon na namin napagtanto na 7:00 na pala ng gabi. Lahat kami ay nagtaka, kayong sa pagkakatanda talaga namin, mataas pa ang sikat ng araw nang nagawi kami sa lugar na iyon. Paano nangyari yun? Halos sabay-sabay pa kami sa pagbanggit ng mga kataga. Ang huni ng mga ibon ay tila naging hagik-hik ng kung ano-anong nilalang. Kaya naman, bumalot sa amin ang takot. Nagpasya kaming lisanin na ang lugar na iyon, subalit hindi na namin matandaan ang daan palabas sa kakahuyan. Hanggang sa narinig namin ang isang atungal. Nakakakilabot ang idinulot nun sa akin. Mabuti na lamang Kuya Barry at ng mga panahong iyon ay maliwanag ang sinag ng buwan. Nataon sigurong kabilugan niya, kaya naman kahit na papaano ay nakikita namin ang mga nasa paligid. Pare, naiengkanto na siguro tayo. Mabuti pa, baliktarin natin itong mga damit natin para makalabas tayo dito. Ang sabi ko sa kanila sa natatarantang boses. Ngunit hindi sila sumagot at pansin kong napaatras na lang sila na tila ba may kinatatakutan base sa kanilang mga itsura. Dahil sa kuryosidad, napalingon ako sa aking likuran at halos panawan ako ng ulirat nang tumambad sa akin ang isang malaking nilalang. Mabalahibo ang buong katawan nito. Mayroong 2 pangil na nakalabas sa magkabilang gilid ng kanyang bibig at kapansin-pansin din ang mahaba
at matutulis nitong mga kuko. Ang mapupulang mata ng nilalang ay nanlilisik na nakatunghay sa amin. Sa puntong iyon ay ubod lakas akong napasigaw. Batid ko rin na nagsisigawan na ang mga kasamahan ko, sabay takbo papalayo. Hindi ko na namalayan pa kung saan sila nagsusuot, pero pansin ko na sinusundan sila ng nilalang. Ako naman, Kuya Bari, ay nagkandadapa-dapa na sa katatakbo. Walang direksyon kung saan magtutungo. Hindi ko na nga ininda ang sakit sa bawat mga sugat na nililikha ng mga munting sanga ng kahoy na nakaharang sa dinadaanan ko. Ang gusto ko lang ay makaalis na sa lugar na iyon. Hindi ko na rin napigilan ang pangingilid ng mga luha ko sa mga sandaling iyon. Sanhi ng takot na lumulukob sa buo kong pagkatao. Hanggang sa napadpad na lamang ako sa tabi ng isang malaking puno. Hiningal na ako noon ng gusto at pagod na rin, kung kaya't nagpasya akong sumiksik sa puno. Doon ako nagtago. Sakto namang may butas na kasya ang buo kong katawan. Sa isip-isip ko ay doon na muna ako magkukubli dahil mukhang tago naman iyon at hindi kaagad ako mapapansin doon dahil hindi maaaninag ang suot kong damit, gawa na ang kulay naman nito ay itim. Kahit na hinihingal na ako ng husto, ay pilit ko pa ring pinipigilan na magpakawala ng malakas na paghinga dahil alam kong anumang oras ay maaari akong matuntun ng nilalang na iyon. Pilit kong isiniksik ang sarili ko sa puno at mabuti na lamang ay mayroong tuyong palapa ng nyug doon na inilagay ko sa aking harapan para magsilbing panakip. Sa isip-isip ko ng mga oras na iyon ay doon na ako maghihintay sa pagsapit ng umaga. Hanggang sa isang pamilyar na boses ang narinig ko na sumisigaw at humihingi ng saklolo. Akmang lalabas na sana ako sa aking pinagkukublihan nang marinig ko ang atungal ng nilalang na humahabol sa mga kaibigan ko. Bigla na lamang akong nanigas at tinakpan ang bibig ko para hindi makalikha ng anumang ingay. Gusto ko sanang saklolohan si Nick, subalit hindi ko nagawa dahil takot din ako para sa aking kaligtasan. Nakita ko na lamang na nadapa si Nick at kaagad na pumaibabaw ang nilalang sa kanyang katawan. Narinig ko pa ang pagmamakaawa ni Nick. Dinig na dinig ko ang kanyang pagsigaw nang biglang hablutin ng nilalang ang kanyang isang braso at kaagad itong nilantakan. Sa mga sandaling iyon, hindi ko na maipaliwanag ang nararamdaman ko. Nanginginig na ako sa labis na takot. Pakiramdam ko ay puputok na ang lahat ng aking mga ugat dahil sa aking nasaksihan. Idiniin ko na lamang ang mga palad ko na nakatakip sa aking bibig. At ang halos magpabaliw sa akin ay ang pagdukot ng nilalang sa puso ni Nick na dumadaing dahil sa sobrang sakit. Nasipat ko pa ang pumipintig-pintig na puso ni Nick na itinaas pa ng nilalang bago ito isinubo. Umatungal ang nilalang matapos lasapin ang sariwang puso ng aking kaibigan na parabang nagbubunyi. Habang pinagmamasdan ang nilalang ay nahagip ng gilid ng mga mata ko ang isang ahas na gumagapang sa katawan ng punong pinagkukublihan ko. Gumapang ito hanggang sa narating nito ang aking balikat. Mas sumidhi pa ang takot ko dahil doon. Sa lahat pa naman ng hayop ay ahas ang lubos kong kinatatakutan. Gusto kong sumigaw at tumakbo, ngunit takot akong gumalaw dahil baka mapansin ako ng nilalang at baka ako naman ang isunod nitong lantakan. Kahit nasa ganoong sitwasyon ay pinili ko na lamang na magapangan ng ahas
kaysa sa malapa ng nilalang. Ramdam na ramdam ko po ang pagdampi ng balat ng ahas sa balat ko. Biglang nagsitayuan ang lahat ng aking balahibo nang maramdaman ko ang malamig nitong katawan na dahan-dahang gumagapang mula sa aking balikat pababa sa aking paa. Sinundan ng mga mata ko ang bawat galaw ng ahas. Nang sumayad na ito sa lupa ay nakaramdam ako ng ginhawa. At nung ibalik ko ang aking paningin sa nilalang ay saka ko palang napagtanto na naubos na pala nito ang katawan ni Nick. Kinuha niya ang natirang paa at nginat-ngat pa habang naglakad ito papalayo. Sinipat kong muli ang aking relong pambisig. Pasado 10:00 na ng gabi. Hindi na po ako naglakas loob pang lumabas sa pinagtataguan ko. Dahil sa pagod at takot ay hindi ko na namalayang nakaidlip pala ako. Naalipungatan na lamang ako nang narinig ko ang isang malakas na pagsigaw. Batid kong ang isa sa mga kaibigan ko na iyon na nahuli ng nilalang. Nakakaawa ang mga pinakawalan nitong pagsigaw. Batid kong lubos itong nasasaktan sa kung anuman ang ginagawa ng nilalang sa kanya. At makalipas lang po ang ilang sandali, narinig ko na umatungal ang nilalang. Umalulong ito na sa tansya ko po ay labis na natutuwa sa ginagawa. Biglang natigil ang pagsisigaw ng isa kong kaibigan at makalipas lang ng ilang saglit ay isa na namang malakas na sigaw ang narinig ko. Ito'y sumisigaw ng, "Maawa po kayo!" Buling umatungal ang nilalang na nagpapatid sa akin na ang 3 kong kaibigan ay wala na. Sa puntong iyon, Kuya Bari, naisip kong malamang hahanapin ako ng nilalang. Nanginginig na naman ang buo kong katawan nang maisip ko iyon. Tumulo na naman ang mga luha ko habang yumuyugyog ang aking mga balikat. Hindi ko lubos maisip na ganoon ang aabutin namin dito sa isang liblib na lugar sa Bicol. Ang sabi ko na lang sa sarili ko na kung iyon man ang magiging katapusan ko, sana hindi ko na makitang muli ang anyo ng nilalang. Sana ay dalawin na ako ng matinding antok at makatulog na lamang. Marami akong naiisip ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Hanggang sa wakas, nakadama na ako ng antok dahil sa tindi ng aking pagod. Ang huli kong nasilayan ng mga sandaling iyon ay ang liwanag ng buwan. Paggising ko po ay mataas na ang sikat ng araw, kaya kaagad akong lumabas at tumayo. Kinapaka pa ang sarili. Buhay pa ako. Salamat po. Sambit ko na lamang. Saka ko pa napagmasdang mabuti ang puno na pinagsiksikan ko. Malaki ang puno na iyon. Mataas din at kikitaan ng katandaan base sa tekstura ng balat nito. Nakakamangharing pagmasdan ang katawan ng puno na parang figura ng isang babaeng nakadipa. At ang punong iyon ay nakatayo lamang sa gilid ng kalsada. Paanong nangyaring hindi ko napansin ang daan na nasa harapan lang pala ng puno noong gabing yun? At ang kotse ni Gary ay nasa kalsada lang. Ilang di pa lang ang agwat nito malapit sa malaking puno. Tinungo ko ang parte kung saan nilantakan ng nilalang si Nick. Wala itong bahid ng natuyong dugo. Ngunit makikita roon ang gutay-gutay niyang mga damit at sapatos nito na wala ng kapares. Mabilis akong nagtungo sa kotse at nakita ko sa loob ang susi nito. Napahagulgol na ako ng husto. Pinakawalan ko ang labis na paghihinagpis nang biglang may humawak sa balikat ko. Napalingon akong bigla sa gumawa nun at nagulat na lang ako nang masilayan ko ang lalaki na nakita ko sa gitna ng palayan. Nasilayan ko ang kanyang pagmumukha.
Maputla ito at puno ng peklat. Umalis ka na rito, Amang. Wala na ang iyong mga kaibigan. Anya. Tinanong ko siya kung bakit alam niya at nagulat ako sa sumunod niyang mga revelasyon. Ayon pa sa kanya na ang nilalang na nakita ko ng gabing iyon ay isang aswang at ang lugar na iyon ay kuta nito. Kuta ng aswang ang napuntahan namin, Kuya Bari. May kakayahan daw ang isang aswang sa paghihipnotismo oras na magawi ka sa kuta nito. Hindi mo raw mapapansin ang pagtakbo ng oras kapag ikaw ay nakapasok na sa kuta nito. Ganoon nga ang nangyari sa amin. Nung tinanong ko kung kilala ba niya ang aswang, ay tumango lang ito at sabi niya ang aswang na nakita ko ay sa gabi lang nakakapambiktima. Maswerte nga lang daw ako dahil nakaligtas pa ako mula sa aswang na nakaengkwentro namin. Binalaan pa niya ako at sinabing wag na daw akong magagawi pa sa parting iyon. Dahil baka sa susunod na makita ko ang aswang na iyon ay magiging katapusan ko na. Siya pa ang nagbukas ng pintuan ng kotse para makaalis na ako roon. Mabuti na lamang at kahit papaano ay marunong akong magmaneho. Nang pinaandar ko po ang sasakyan at pinausad, ay naroon lang ang lalaki sa kinatatayuan nito. At nang makalayo na ako kaunti sa lugar na iyon, ay nakita ko na lamang sa side mirror isang malaki at mabalahibong nilalang. Matapos ang pangyayaring iyon, marami pang pagsubok ang dumaan sa buhay ko, Kuya Bari. Sa awa naman ng may kapal ay lagi akong nakakaligtas at nakakatakas sa kapahamakan. Subalit ang karanasan kong iyon ang siyang hinding-hindi ko po malilimot. Sa edad ko ngayon na 59 ay malinaw na malinaw pa rin sa aking isipan ang mga naganap noong kami ay nag-road trip sa Bicol at hindi inaasahang mapadpad sa kuta ng mga aswang. Magpahanggang ngayon po ay hindi pa rin maalis-alis sa isipan ko ang mga katanungan ko noon. Kung bakit hindi ako biniktima ng aswang? Kung bakit ako lang ang nakakita sa lalaki? At kung bakit hindi niya muling ginamit ang paghihipnotismo sa akin na kayang-kaya naman niyang gawin dahil nasa kuta niya pa ako noon? Ang dami ko pong tanong na magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng kasagutan. Ipinagpalagay ko na lamang po na sadyang mahal ako ng Panginoon dahil lagi niya akong inililigtas sa kapahamakan. Kuya Bari, ang kwento ng karanasan kong ito ay ngayon ko lang po ibinahagi dahil nais kong marinig ang aking kwento na kayo ang nagsasalaysay. Isang kagalakan po ang maisalaysay itong kwento ko sa inyong channel. Maraming salamat po at ito ang aking kwento nang minsang nag-road trip kami sa kuta ng mga aswang sa Bicol. Hanggang dito na lang po, Kuya Bari, and more power po sa inyong channel. God bless po sa lahat ng mga kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Modesto. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.